Mayroon hindi nag-practice. Absent. May mga tao eh, malamang. Oh, ito, Malaman dito yun eh. ito yung kapatid. Hello, El Toro. Papunta kami ng El Toro. Sigurado kayo, baka mamaya maligaw na naman tayo. Baka iba na naman to. Guys, walang buhay ng tao. Iba. Iba po ang nangyayari ko. Bless! Bag! Di ba kaupo eh? Dali ako! Dali tayo! Dali! Yung camera ko nasaan? Alright, so we're going to El Toro. We're going to El Toro now, and let's hope I don't back out this time. We're taking pictures on the road. Ayan, may truck, may dump truck. Pagod na ako! Naka-video! Video na pala! Pagod. Saan tayo pupunta? Kukulasan kayo. Ayan. 1, 2. Taas lahat ng kamay. Kaway. Patalang kayo lahat yan. Yun. Madison. Pababa kami ng Antoro. So hopefully this is the one. May tali-tali daw? Wala ko nakikita ang tali. Ito Yan, gloves, oh. may gloves. Ito, may gloves. Ayun, meron. Saka meron. May mga tali ng ano. Ayun, may dalawa din sa poste. Kaya lang paano yan? Kailangan doon ng lubid. Dito? Wala daw masyado. Ito yata yung nilagyan nila ng tali para bumaba dito. Madulas dyan, no?
Oh, this one. Careful. Huh? It's the sound of the... Where are the people? Oh, why there's a lot of car in there? Wow! Look at those waves. Blue water. We had to wait for the dolphin to pass by. But they said it's around 10 o'clock. You wanna wait? So you know why they call this El Toro? El Toro. What's that? I said bull, right? It sounds like a blue. Yeah. It did shout like a bull. Layo pala hanggang dulo. Pwede. Hanggang dun sa kabila pwede. Kaya lang matatalas lang yung kailangan natin bumili ng sapatos pagkatapos ito. Talaga? Niluluwal ako. Niluluwal ako. Subukan mo pa eh. Wag, may konting gwapo tayo eh. Ayun oh. Sabi nila sa akin alas 10 pa eh. Ayun, nagtago na. Tunog lang pala yung toro dito. Oh, that's the reason why. Ano galing yung tunog na yan? Parang sa amin. Taas niya na. Ay, tita, picture girl. In fairness, mukhang mataas na kaya
Sige na, tanggalin na yung hagdan. Kababa. Try mo parang ano, nakataliko, parang umaakyat ka, parang taas-taas eh. Yes. Kunwari ano, bungang-bungang sabi. Okay, ta. Pero lingon ka dito, tita, para alam namin ikaw pa rin yan. Okay, one more. O, dito ang ano, dito. Yan ang perfect talaga kasi kumari ka na. Diyan kayo lahat. Mga girls. Mga girls. Para mga Taas niya na. Yate, naubos na yung picture sa akin doon. Ano pa? Lapit kayo doon. Picture. Ito pa. Yan. Yan, wanna join? Okay. Ito pa. Hinga. Sige, mag-TikTok nga kayo dyan. TikTok nga. Game. Hinga, mag-tiktok nga kayo. TikTok nga kayo dyan. Dito lang. TikTok ba tayo? Ay, ito na. Girl, yung Savage Love. Yun yung pinakamabilis. You wanna join? TikTok? Wala ka naman, girl. Itayo mo yung dapat mag-count kayo. Sandali, hindi ako marunong ha. Kita, gano'n lang po yun. Wow. Gano'n lang po yun. Ayan, sundan nyo lang na sa unahan. Oh, yan. Ano na? Nasa na? Okay, sasali ako. Huwag ka tumalikod dyan sa... 3G lang yung signal. Kakanta lang kami. Tarararararara. Yun. Sige. Share nyo yan, ha? Kanta na lang kami, baka makaka-copyright ako eh. Ano kayo ng 1, 2, 3? Ano ba yun? Mayroong hindi nag-practice. Absent. Parang mag-ano, 1 million likes to, ah. Mga magba-viral ah. Viral ito. The ladies from Saipan. The ladies from El Toro. Yun. El Toro. Say hello to picture. Picture daw. Say hello to picture. Say hello pala eh. Sa picture. El Toro nga ba to? Baka hindi. Baka naman tagilid na naman kami dyan ha. Mahirap puman ng liig. Ay, ang galing talaga ng channel. Diyan ako proud sa'yo, tita. Diyan ako proud sa'yo. So, marami ka na itang sakyan, marami mas nag-isasada na. Hindi ka pala. Ah, okay. Kala ko binago na naman eh. Uulit pa kayo? Napagod kami, napagod. Sarap ito, sinigang oh. Na may gabi, na may Sarap din, bulalo. bulalo, na may kalamansi, na may sili. May sasawang kang patis na may sili, may kalamansi. Malapit na tayo sa Kabiasnan. Naririnig ko na nga yung sasakyan. Tapos yung kanin yung Japanese rice na parang Carlos na madikit-dikit. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo.
Saan kayo galing? Hindi kayo nang imbita. Kabundukan. Anong meron dito? Tingnan natin kung anong meron. Yun, may tubig. Wow na uwaw na ako. Mayroong kakanin. Guys, ito pa. Diyan! Mais! Balik natin yung mga nawalang lakas natin. Hindi kami kasama. Halika. Hindi sila informed. Guys, hindi sila na-informed. No invite.